na movement niya. Kanang tawag lang, tugmay mo, ipasaka na palihog, over. At Julie G7, Kabinuan. Sir, guys. Julie G7, naay kamay nga bako diya sa trap cut o naay kamay patit lang ng tower light, over. Pigi sa may puruman na ning trap cut na to karon, over. May traffic sa taga-trapcat, nasa 5. Successive na, Carminuan, nakita gini mo movement, Carminuan ha, successive na, delikado ang trap cut karon, over. Roger, close na, trap cut, close. Ay mo lang, kanang tower light, tug na kisay puruman da, ipakuha ng tower light, palihog lang, over. Ay, naibak ko, pwede tayo na. Huwag mo dool, sir eh. Huwag mo dool. Hagpa pa lang na niya. Tubig, kusog kayo. Gabi. Saka lang ng mga tao. Ilibre lang mga tao dahil. Gabi. Carmen to, koy. Carmen 1. Sir, go. Ikaw sang trap ka tao. Huwag mo sound na mga. Basig na mo lapos niya sa atong bako 20 niya. Huwag. O 30. Kopya ka aliram sa diri ang 30 nya layo-layo ra sa ning 30 paingon na tong kuan ko nuot Ang problema na, continue nag-loading ang atong 30 niya, pero atong bantayan nga close na pa doon sa patat, right? sa Roger ya kana ko pa tingko na tayo sa katulog logon PCB, hangyo ko kala PCB na minimize ang radyo ha, minimize ang radyo, over. Gabi. Talang ko na nga. Tama yung mga tao kada sa 5. Monitor na mas 4 na nga. Mga trakis, operator, trapaliyog ko. Kaya nasa monitor no? Kanang nag-weekly sa Dapkat, pasaka, talabak ko, pasaka na, over. Bako 33 po. Pwede tamahan niya po naman po. Carminuan, saksi na ka Carminuan ha. Bako, saka. Gano'n na. Ay, delikado mo na. Bako 33 sa dong.